pala kami ngayon sa labas. Kasi bumili kaming pusa. Iyak ako lang. Pusa, kaya siyang pamahan. Huli, ano mga pusa? Dami ito rabbit. Rabbit. Pusa natin, pusa. Dami pusa. Pusa. Ay! Ano ba gusto mo pili naman? Gusto puti. Hindi ko Ito pusa. wala. Naubos na lang. Yan lang, 7 months ngayon. 7 months. Ang dami ditong mga ibon. Kalapate. Dito Edith nandyan. Ay, dito mga dog. Ay, dito mga dog. Ito, sa ba tayo dyan? Ay, dog. Kasi gusto ko, tigpaon mo, gago. Pero siya niya, kahit ko tayo. Wala naman, pasensya na po mga. Wala na. Doon sa may harap, diba? Parang may mga nagtitinda doon. Wala. Yung nandun, no? Sa may kabila. Di ba yun? Ay, mga pusa. May aso pala yun. Wala, guys. January pa daw magkakaroon ng mga kitten. Daming pusa. Daming dog. Recto ari. Ito na ito tayo. Wala na yun. Nag-deliver ko na yung pusa na yun. Bulacan ba yan? Nag-deliver ko na yun sa Bulacan. Wala. Ito ba? Kano na binibenta? Yung nakabiling pusa. Guys, hindi kami nakabiling pusa kasi walang available. Yeah, tipit-tipit lang. Walang laman. Ay! Tara. Nangyayari dyan, makakapal na pilo-pilo. Sabi ka, makapal na pilo. Wala po ako sa sabi. Actually, marami ako ganito. Dami na nga sa bahay. Namatay na nga yung pinakaninong. Ay, pamilayo. Pamilayo ko. Bago lang. Hindi na lang. Bumili ako sa isang order. Saka isang person na nabubong. Magmamadalis.
Yun, yan. Doon pa ang ano, ang luneta. Diretso pa. Nasa... Ang ganda, ang laki. Nag-took yan na yung luneta nga yung diretso doon, luneta. Luneta Park, Rizal Park. Amoa. Pero dito pa, dito around yung high school. Public yan. Terminal 3. Ano ba bayad? Cash receipt. Kano? Cebu Pacific. Diyan kasi may ano yan, diyan kasi nakapila. 35. Saan tayo pumunta dito? Nakarating din kami. Nakarating din kami, ways. Naglalaking babae. Sabi pinila siya. Sinisigaw yung pinito. Gagawin mo ng babae. Guys, good morning! Today is another day. Ayan, say hi to my pimples. My God, yung mga pimples ko ay hindi pa rin sila natatanggal. May gulay. Ayan, so, hindi ko na kayo na-update pagdating ko kagabi. Kasi ginabi na kami, tapos, nalobat talaga ako. Nalobat ako, hindi na kinaya ng power ng phone ko. So, yun. Ngayon, ay nagpiprepare ako ng almusal. Almusal. Grabe guys yung ano namin kagabi. Sobrang traffic niya. Sobrang traffic talaga. Kaya, anong oras na kami nakarating? Ako nakauwi dito sa bahay, siguro 8. As in, no? Sobrang traffic yan. Pero, enjoy naman, maganda naman kasi nakarating rin ng Divisoria, ganyan. Nakarating ng airport, mga ganun. Okay naman, ayan. So, yun lang. Gising ko lang, gusto ko na-update. So, mamaya, ay, dami pa tayong mga gagawin. Kasama ko kayo mamaya. Okay? Prepare na ako. Ayan. So, ngayon nandito ako sa ating garden. Oh. Binisita ko lang yung ang garden. Oh my God, natumba. Binagyo siya, besh. Binagyo. Yan. Binagyo, wait lang. Lagay ko kayo dito. Siguro lagay ko kayo dito para magkakitaan tayo. Charot. Dito, ilang mo nga yan.
Welcome to the world of dance. Charot. Wala pa naman eh. Wala pa siya. Hanapin mo kayo guys. Pero parang walang magandang pwesto. Wala talaga magandang pwesto. Hi everyone! This is Michelle! Yay! Sige! Sige! Ikebot! Molder yarn! Peace! Guys, yan. Bisitahin natin yung likod. Kasi, may mga halaman doon. Ang halaman doon ay singers ka, girl! Singkamas at talong. Charot. Yan. Kahapon nagsampay ako dito eh. So, tas tinanggal ko rin kagabi pag uwi. Ayan o, mga halaman dito. Ang halaman dito. Ang ganda ng mamaya ng lalaki ng mga ano nila. Mga tawag dyan. Dahon. One, two, three, four. Tan tararan tan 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 tararan tan tan. Ayan na po siya. Tan tararan tan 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 tararan tan tan. Yan, so dito pala ako guys. Ngayon wala na yung mga puno doon ng pine tree ba tawag dyan sa kanila. Wala na, pinutol na sila kasi nga nagkakaano na sa pader tsaka nakakaano na sa kapitbahay. Yun, so medyo maliliwanag na siya. Charot. Pero ayun yung ating gardens dito. Ganda. Yan. So, mamaya, after ko dito, may inaantay lang kasi akong tao. Tapos, mamaya, punta tayo ng mall. Mall. Kasi, check natin ng booster. Yan. Gusto ko na kasi magpa-booster din, guys. Gusto ko na magpa-booster din. Kasi, yun. Kailangan naman talaga. So, yan. Wala pa yung taong iniintay ko eh. So, kaya inikot-ikot ko muna kayo. Charan! Hi guys! Ayan. So, nasa bahay na pala ako kanina pa. Tapos nakaligo na rin ako kasi pupunta tayo ng Robinson's Mall kasi doon tayo magpapa-booster. Ayan. Titingnan natin ngayon kung ano yung booster doon. Ayan. So, pakita ko muna sa inyo yung sound ko. Aray ko, Diyos ko. Mayayain pa lola nyo. Kita-kita na lang tayo mamaya doon. See you. See you, see you, see you. Guys, I'm here na at Robinson's Antipolo. Yan, kita nyo yan. Sa mall na besh. Dito na pala ako sa mall. Charot. Pasok na ako sa mall. Ano mo naman ang suot ko guys? First time kong magganita ng suot. Medyo nahihiya na ako.
sabi nila, sinatulong daw ako ng front desk. Wait lang. Lalabas daw muna natin yung ating vaccination card. Kasi yun daw yung kailangan. Ayan yung best. Hinahanap ko yung aking vaccination card. Wait a minute. Hala guys, di ko makita yung vaccination card ko. Charot. Charot. Right. Baka-booster po? Foreigner ba yan? Kaya foreigner ka yung album. Guys, ako yung form. Ito na siya. Charot. Hello guys. Lumipat ako ng kuan kasi nagkamali pala ako ng kuan. Vaccine. Tapos na ako mag-fill up ng form. Charot. So, antayin ko na lang yung aking turn para ko bakuna. Ay, grabe kasi yung init. Nabilit ako sa araw. Nag-short-short pa man din ako ngayon. Sayang yung aking outfit. Charot. Charot. Booster na tayo mamaya. Kahit ng buhok ilagay sa kapila. Pangilan ba kung na malalakad? Pangatlo pa. Pangatlo. Pfizer tayo. Wait ako na. Relax lang. Malalim. Oh! Tapos na. Thank you. Nag-lotion ka ba? Oo. Next time, wag maglo-lotion ha. Hindi ko makakit yung bakit. Nainitan pala si Dre. Nag-12 siya direct. Ano po dun sa Salamat. next po. Yay! Tapos na guys. Guys, tapos na ako magbakuna. Yay! May plan para ako may ano. Ayan na. Ang sakit ng likod ko. Tapos na ako magbakuna. Tapos ngayon ay, bili daw muna ako ng ano ba yun? Pagkain. Hindi pala pagkain. Shampoo ng pusa. Sa harap, sa harap. Shampoo ng pusa dito. Yung pang malakihan. Pang matagalan daw. Sana walang ano to, effect. Charot! Shampoo ng pusa. Any.
Dami kasi shampoo ng pusa. Daming shampoo ng pusa. May pink, may blue, may orange. Ano yung maganda dito? Amazing. Pet shampoo. Guys, I'm finally home. Ayan, nandito na po ako sa bahay. Tapos na tayo magpabakuna. Ayan. Ayan. So, as of the moment, ang aking nararamdaman ay pananakit lang ng braso, parang ang bigat. Ayan. Kanina din, pagkatapos ko magbakuna, siguro mga 1 hour, ganun naramdaman ko yung ang sakit, parang ang bigat, ganun. Ganun. Ayan o, pag inaangat kong ganyan, hindi ko siya masyadong maangat ito kasi parang ang bigat talaga niya. Ayun. So, ito na ako sa bahay. Charan. So, ayun lang ang ating day ngayon. Ayun, nagpa-booster tayo. Kung ano. Yun, so maghihilamos lang ako. Tapos magpiprepare, matutulog. Mag-aayos yung mga gamit-gamit. Tapos matutulog. Yun. So, ayun lang yung video natin guys for today. And I hope you guys enjoy this video. Ayan. So, maraming salamat po. Advance! Merry Christmas sa inyong lahat. Ayan. So, yun. Maraming salamat guys sa suporta at patuloy ninyo na panonood ng aking vlogs. Ayan. So, thank you guys for watching. Please like if you enjoyed and please do subscribe if you haven't yet. And I will see you guys on our next one. Next one. Bye! See you! God bless and stay safe. Ayan. Sana maging maganda ang ating Pasko at ang darating na bagong taon. Ayan. So, thank you guys. Bye!